Starring sa kanto. Sinya ka. What's up guys? Diyan na po tayo bagong video karon. Kaning video ha, bahin niya ugkuan kanang ginabot kana sa Cebu, sikat na siya sa ganahan kong tilaw ana unsa. Anang sikat jud na kadto sa mga tao nga giga Cebu, school lagi kag Cebu. Ginabot noon, ginabot. So mo ni. Watch and learn. So gibali, wala ko nindagan sa process. Usapan na yung mga recipe. Wala ko nindagan sa process kay nga to, malagay ang pagkaon man. Mao na ni, mga una ta. Changes pa ko. Nagkuhang na akong Daong ba? Wala. Kaso galigaya o. Ligadyon kang maor. Ano naging musikat yung mundo? Oo, kaya. Tatlo na lang. Dekat amigo may kay garon lang ako. Supos nagbat kahit ako ng taon. Saban mo sa ha, daw ta. Mga harap ko na. Lingaw pa. Glansin na yung lighter. Ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116,
seryo, helmet man. Kasi buam. Kasi wala kalo. Sa helmet ko kalo. So, likod din be, hindi kami sila ba? Ang kiyo ng panjo daw, ito daw. Da. Uy, helmet ang puti. Nag-iingon sila. Sir, huwag ko tangan mo yun. Lagi tigitan din ka itong forma. Ano kayo wakalina ko dito? Eh, naragot po sa asan. Ano mo? Delivery boy ko sususin nyo. Delivery boy may delivery dako. Bawal ako nga daw, tag-16 ra. Nakarangutan ako. Kaya nang apply man ng mga biro daw ka daw ang klase ng mga biro tagal mo sawa. Na-apply sila. Ay 35 na ko ng oras. Matok lagi kong bumasa gabi. Ito kasuway na sa kinabuhi ba nga nakatawag nagbasa. Mabasa na gapon. So mo na to si Ja, naluto na ang ginabot, nangaon na ta, way lami ang goal sa akong kamera. So mao na. I want